ganito kayo. Una muna is plus. By 1 muna. Anong sagot? Ako, alam ko 2 to eh. 2. Ito guys, oh. 1 plus 1 to eh. Equals? Yan. 1 plus 1 tayo, okay? Okay. 1 plus 1. Yan. Lalagay ko lang guys, ha? Ay! Ay! Yan. Anong sagot dito guys? Wala nyo nga. 1 plus 1. 1 plus 1 equals, pag gaganyan niya lang siya, kasi may plus yan eh, ganun yung plus. 1 plus 1 is 2. 2. 1 plus 2 equals, 1 plus 2 guys is 3. Kasi 1 plus 2 nga eh. 1. Ito, 1 plus 2. Nadagdagan mo, ilan na? 3. Ito guys, 1 plus 2 is 3. Ganyan guys, 1 plus 3. Before, kasi, ganito yung guys eh. 3 na yan 3. Dadagdagan 3. Tapos, ano bang susunod sa 3? 4. Kaya magiging 4 to. Very good guys. Sagot ay 4. Paano ito na naman 1 plus 4. Alam ko na yan. Kasi pinag-alaran ko na yan. Yan. 1 plus 4 is 5. Ito guys 4. 4. Sabihin nyo na. Tapos dadagdagan nyo lang ng 5. 1 dadagdagan nyo yung hindi. Babawasan guys. Hindi babawasan ng 2. Kasi, ganito yun pag i-multiply nyo siya, ganito siya. Ganito Hindi ganyan guys kasi kailangan mai-plus mo siya. Parang plus talaga na ina-imagine mo. Kung hindi mo alam sagot, 100 plus 1,000 ay 100. Equals, dalawang 100, bilangin mo yun. Ganito guys, tignan nyo maigay yung 100 yan. Gets? 100. Pag 100 lang yung isa, pag plus mo sila, ibig sabihin mong naging 200. Kasi, yung 2, di ba? Kaya nga tinawag na 200, 100, kasi ganun yun. Paano magbilang? Ano na ba yan? Or plus muna tayo? 20 plus 20. Ibig sabihin 40. Kasi, ganito na, para alam nyo na kung paano mag-plus. Wait lang ako tayo. Wait lang. Makikita nyo yung A, B, C, D, E, F, G, A,
Yun ang hula na. Wait lang guys. Papula ko sa inyo kung ano to. Anong sagot nito? Hindi ko alam kung anong sagot nito. Alam niyo ba to? Anong sagot niya? Ang sagot? Plus yan ah, plus. E di, 0. 0 ang sagot niya. Hindi ang plus. Multiply. Ay, ano yan? Parang, ano lang siya na siyang pamunas. Oops, oops, oops. Nom, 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 nom. SpongeBob SquarePants sa la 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 la. Box challenge. Very good. Wala nyo to kung ano to. Wait lang! Hulaan ko yung mga pangalan nyo. Ang mag-subscribe sa akin, papagawaan ko ng t-shirt. Hulaan ko kung anong basa nito. Then, hindi ako titigil. Susulat ko lahat ng numbers na to. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 3. 1, 2, 3. Spelling ng 1.